Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan. Paano natin malalaman kung genuine nga ba itong pera na hawak natin? Ayan. Iwas peke tayo. Shoutout sa mga tindera natin. Tip ko sa inyo, itong vlog ko para sa inyo. Ayan, para makaiwas tayo ng peke. Ang perang nakikita nyo, ito yung mga genuine. Ayan. Malalaman natin dito kung ano nga ba yung mga peke. Ayan. Yung genuine, ayan, tip ko sa inyo, pag may bibili sa inyo, halimbawa ito 20 pesos, 50 pesos, meron din tayo 100, meron din tayong 500 pesos at meron din tayong 1,000. Ayan, mahirap mapikean. Ayan, hirap talaga. Ayan, para malaman mo kung ano ang dapat gawin, kung tunay nga ba ang hawak mong pera. Ayan, salatin mo itong Republika ng Pilipinas. Ayan, mararamdaman mo, ayan, parang nakaumbok. Ayan, salatin mo yan pag may bibili sa inyo. Ayan, mararamdaman mo yan, parang nakaumbok, bubuguhit dun sa daliri mo. Ganon din itong 50 pesos. Ayan. Ayan. Ganon din itong 100 pesos. Ayan. Salatin mo lang yung Republika ng Pilipinas. Itong 100 piso. Ayan. Nakaumbok yan. At ito rin yung 500 pesos. Ayan. Ayan, oh. Ayan, nakaumbok. Mararamdaman mo talaga na hindi siya peke. Ito yung genuine. Ayan. At mahirap din kasi sa palengke. Ayan, wala tayong pambili ng money detector. Ayan, kaya ganyang ginagawa natin. At pangalawa pa, ayan, para malaman nyo na hindi peke ang hawak nyong pera at yung bumibili sa inyo. Ayan, ganito lang gawin nyo. Ayan, nandito yung mga pera natin. Ito yung tunay na pera. Ayan. Wala tayong money detector. Ayan, kuha lang tayo ng papel. Ayan, ganito lang gawin nyo. Babakat yan. Ayan. Ito, ikakaskas nyo lang sa puting papel. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, tingnan nyo. At babakat yan. May iwan yung kulay nyan. Ayan. Ayan. Nakita nyo? Naiwan yung kulay niya. Ganon din itong 50 pesos. Ayan. Ibabakat din natin. Ayan. Ayun, oh. Ganyan lang. Malaman mo na tunay yung binigay niyang pera sa iyo. Ito, ipapakita ko rin sa inyo. Itong 100 piso. Ayan. Ibabakat din natin. Ayan. Nangulay. Violet na rin. Ayan. Ayan. Iwas peke tayo, mga kapatid, mga tindero sa palengke. Ayan, ganito lang tip ko para sa inyo. Ayan, ito yung 500. Ikakaskas din natin. Ayan, bumakat din, kulay dilaw. Ayan, isa pa. Ayan, mahirap mapikihan ng 500 at 1,000. Ayan, ito yung 1,000. Ayan, ibabakat din natin. Mangungulay-kulay asul ito. Ayan. Ayan, nakita nyo na? Ayan. Iwas peke. Ito yung mga genuine. Yung mga palatandaan kung paano genuine yung perang hawak nyo. Ayan. 1,000, 500, 100, 50 piso at 20 piso. Ayan. Ayan, tandaan po natin, ang peking pera ay medyo madulas at pag sinalat mo yung nakasulat na Republika ng Pilipinas ay wala kang mararamdaman na nakaumbok o naka-embossed. Kumpara sa genuine na pera na mararamdaman mo yung naka-emboss na mga letra. Ayan. At pag kinaskas mo naman ang peking pera, wala itong maiiwan na bakat sa papel. Kumpara naman sa genuine na pera,
na makikita mo at naiiwan talaga ang bakat sa papel. Ayan, katulad ng ipinakita ko kanina. Ayan, ito ay tips ko para sa inyo. Iwas peke, iwas problema. Ayan, ang sinasabi ko po sa inyo, ito'y base lamang sa aking experience o karanasan bilang isang matagal na nagtitinda o isang tindero. Ayan, at kung mayroon pa kayong maidadagdag na kaalaman, ayan, i-comment lang po sa baba. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may naibahagi akong kaunting kaalaman tungkol sa peking pera o tunay na pera. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Iwas peke po tayo. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.